Binibigyan na kita ng babala. Pahinaan mo yung volume. Sige na. Whips. So ayun nga no, kung ayaw mo sa vlog ko, huwag mo nang patapusin to, huwag mo nang panoorin. Nasa sa'yo yan, di kita pinipilit. So in 3, 2, 1, WAH! So we are back again guys. So ayun ano, for today's video natin yung ano, for today's video natin, simpleng content lang naman eh, simpleng content. Huwag kayo maingay! Nanay ko maingay, nahanap yung aso niya. So ayun nga guys no, yung content natin ngayon ano, yung content natin ngayon is, wait lang, buksan natin to ilaw, kung papatayin. So ayun no, ang content natin ngayon guys, bibigay natin yung ano, bibigay natin si, yung anak ni Luna. Wow! Bibigay natin kasi malaki naman na sila, almost 1 month naman na sila. Then, ano, kawawa kasi si Luna eh. Yung, kung nakita niyo yung video ko nung nakaraan, ito. Chiching! So ayun no, kung nakita niyo yung video natin nung nakaraan, yun yung ano, yun yung mga maliliit na kulay black. Bibigay natin sila kasi ano yun nga, naawa na ako kay Luna. Naawa na ako kay Luna. What? Naawa na ako kay Luna na ano, na yung mga nibbles niya kasi may mga sugat-sugat na, kaya ano, gusto ko na rin siyang ano, gusto para kumakain naman na yung mga dalawang babies niya eh. Kaso yun nga lang yung isa mo na ibibigay natin. Then kung gusto niyo ano, kung gusto niyo ibigay ko yung isa, comment down below na lang sa ano, sa comment section. So ayun na guys na. Tignan na lang natin sa labas. Then ibabox ko na rin sila. Then para makaalis na rin tayo. Baka gabihin na rin kasi tayo kasi anong oras na eh. Anong oras na ba? Check natin yung oras. Anong oras na ba? So ayun guys no, check nyo. 4:55 PM na. So kaya baka gabihin lang din tayo. So ayun na, papatayin ko na, check na lang natin yung ano, check na lang natin yung ipapakita ko na lang yung pag-box kay doon sa bibigay natin po. So ito na nga guys no, nakahanap na tayo ng box. Maglalagyan. Saan ba yun dito? Ay, ito. So ayun nga guys no, ito siya. Blue eyes. Wow! Blue eyes. Hi. So ito nga guys no, dito natin siya ilalagay. This inside. Oh, what's that? Wala, ano yun? So ayun nga guys, so dito na natin siya ilalagay. Ah, okay. 20 minutes later. Kaya guys no, hindi ko na nakuhanan yung pagbalot ng pusa sa box. Kasi maingay din. Then yun nga, nalubat pa yung phone. Peace. Tayo nga guys no, palis na tayo. Kita-kits na lang doon sa bahay nila. Bye-bye. Bye-bye. 20 minutes later. And a half hours later. So ayun na guys no, kakauwi lang natin, pagod ako shit. What? Anong oras na kasi? Tignan nyo, anong oras na? Ito, di ba sabi ko nga kanina sa videos ko na dun sa ano, na baka late na akong makauwi. So ayun nga guys no, 11:30 PM na. Yan guys. Then yun nga, hindi ko na masyadong na-vlog yung pagbigay natin ng pusa. Kasi ano siya, nahiya sila sa camera. Then so sabi ko na lang, videohan ko na lang. Then yan, lalabas naman sa ano nyo. Na kaya binidyohan ko na lang. Then yun,
Hindi ko na rin pinakita yung naiiyak ako kasi kung sa tutusin, naiyak talaga ako doon. So, hindi Pwede na. magbablog sana ako sa sa bayan kasi bago ako umuwi, dumaan muna ako sa 7-Eleven para magmerienda. Then doon ko sana tatapusin. Nung umpisahan ko naman na, biglang mayroon naman na nag-aaway, so hindi ko na siya binag. Mahirap na. Baka madamay pa tayo. Then, paabang na lang sa susunod kong video guys, paabang na lang sa susunod kong video. Magpa-flash na lang yung pangalan ko dyan. Ayan na. Tcharan! Dito ko na tatapusin ha. Like, comment, subscribe sa my YouTube channel. Kung nagustuhan mo tong vlog ko, paabang na lang. Peace!